kaibigan, pagpasensyahan nyo na kung nakikita niyo yung mga kokoko ay maitim. Pininturahan lang kasi ito ng kababata kong kababatang kapatid ni Jayvan, at ako yung pinagpraktisan nila sa dito din sa kabila. Ito pawala na, pero nung kaibigan, kaso ano na to? Kaya hanapin ng mga chicks yan. No. Pinatao lang ako, sabi niya. Pinoy Maneho. Bunjing! Bunjing mga kaibigan, nandito kami ulit ni Jayvan sa Regina. At nakita kami dito, ang load niya ay lumber, no? Hindi, kasi ito, ipakita muna natin. At lumber yung load niya, papunta ito ng North Dakota ata, South Dakota. Sa Nebraska. Oo, so ito yung load niya. Lumber mga kaibigan. Tapos yung pabalik, yun ako iiyak. At nagkataon na may kasama tayo dito. Ayan, si Sean. Ito yung ano pala niya, ito yung dala niya. Si Sean Guevara mga kaibigan. Batang Pinoy trucker, taga Ontario ito. Nakita kami. Ginising ako nito. Oh, matangkad. Matangkad pala to, si malaking tao pala to si Sean. At nakita nga kami mga kaibigan, no, nandito kami sa Regina. At si Sean naman ay nagparada. Kahapon pa siya nandito. Ayun din ako sa ano, Balguning. Ay, malayo. Oh, hindi naman siya malayo. Tapos wala ka ng biyahe. Bukas na alas 9. Oo. Tapos nagkataon nga mga kaibigan, si Jayvan naman ay nagparada. Kaya daw ako si Mark. Mark, ako pala ka, Pinoy Tracker. Nakakala ni Sean, ako to si Mark kasi nakasombrero. Tapos si Sean ay taga Ontario mga kaibigan, no? East. Kumaka na siya ng east-west. Lumalabas ka ba ng states? Hindi pa, oo. Sana. Oo. Diba si Papa mo na sa state? Dati, ngayon. Gwapong batang to mga kaibigan. Kaso ano na to? Kaya hanapin ng mga chicks yan. Oo. Ang brand new champion ng jacket. Oo. Tapos nagparada pala tayo doon mga kaibigan. At andun si Max, puntahan natin. Narinig ko may tumatawol. Ayun oh. Tinatawag ako, sabi niya. Sama naman ako sa party niyo. Ayan. Ay grabe yung karga niya, no. Day sakto lang. Hindi mo magkakalaglag yung mga gulong na yan. Hindi ba nagkakalaglag yung mga bahala sila kung malaglag. Itong oversize lang yung gusto. Ito si Max. Ay buhay, stay right there. At di na kasi ako makapagparada doon, wala nang lugar. Pero ang ganda nito. Asya, katawag kuya kaya din yung aso mo. Ready? Mabait yan? Tapos ito pala yung karga natin mga kaibigan. Labas tayo konti. Oversize tayo konti at papunta ito ng Winkler, Manitoba. Hindi ko na kinunan ng video kanina, nag-secure ako kasi nagmamadali ako, no? Kasi nga alam ko nandito si Sean at pumunta ako dito mga 2 oras galing ng Saskatoon. Pero ang ganda ng truck nito mga kaibigan, no? Oh, 2 stacks pa pre. Bagay-bagay sa inyo ito mga binata. Malaki oh, mga binata. Oo. I mean mga batang tracker. Oo. Ayan. Siguro yun ang pipe. Magnum?
Magnum. Di ba meron kanya? Nakita ko sa truck mo. Tanyalin yun. Pero anyway mga kaibigan, usap-usap muna kami dito. Paano ko lang, binili ka lang to para papasabugin yung sabugin lang ba? Truck mo ba yan? Oh, truck ko. Alam mo yung pinapasabog, ganyan yun. Oh, grabe, pinapasabog mo lang yung truck mo? Ito po nga yung tipid na ano ko, bili. Oh, napakayaman mo naman. Nakamayabang, mayabang. Mayaman na mayabang. Parang ano lang yun. Kaibigan, hindi ko na kinunan kanina kasi nagmamadali ako. Pero mas maganda yung buong malaki kasi pag maganitong malaming loose, I mean loose, ano? Loose cargo. Oo, loose cargo, isa-isahin mo ng strap kaya pero ayos lang naman. Ayan, hindi tayo ano lang tayo mga kaibigan, 11.7 lang tayo yung overweight natin at kinuha ko to kanina sa Saskatoon. At hindi naman masyadong malapad. At wala tayong pilot kaibigan kasi meron tayong annual permit pag farm equipment kasi meron kaming farm at meron kaming annual permit na hindi na namin kailangan mag-pilot or permit or whatever. Sa? Oo nga, ano? Namin yung load mga kaibigan. At ito ay papunta ng Winkler, Manitoba. Sabay kami ni Jayvan. Sabay kami ni Jayvan ngayong hapon. Doon kami alis. Si paring Sean naman ay mananatili dito kasi dito yung pickup niya bukas. Ito yung ano pre, ito yung sticker na disgrasya. Yung so yun, pasukin natin sila sa loob mga kaibigan. I-check natin yung truck ni Sean sa loob. Ito pala ang Volvo DNL 860 at check natin yung loob niya. Maganda? Maganda? Nakapasok ako pre, ang ganda sa loob. Oo. Oh, ganda pala studio sleeve. Ito mga kaibigan, Volvo. Ganda na po. Ay. Ayan no, alok ko. I told you bro, it's nice. Parang airport. Ting dong. Sabi ko mga pwede ka dito mag-ano eh. Grabe oh. Mag-rappeling. Mga kaibigan, tignan nyo. Ganda no. Hindi, upo ka pre para makita talaga nila kung... Matundyala pa sinin yung floor. Ito yung gusto namin. Oh? Yan oh, tignan nyo. Kasi apat yan. Grabe oh. Ito pa oh. Yan, yan ka pre. Ito yung idol ko, yung bunk. Yung nasa taas. So yan, isa bed po yan mga kaibigan no. Tapos ito bed. Nagtulog ka dito ka lang. Nagagawang bed din ito pero... Pag gusto mo lang ng kumain, gusto mo lang ng mag-hangout or magluto, ganda. Nagagawa siya ng, parang nagagawang lounge. Kita mo yung, ano? Oh, may rice cooker talaga yan. Every Filipino driver, hindi nawawala yung rice cooker. Nasira isa eh. Oh, nasira ba? Dyan, nasira isa. Paano ba? Ayun. Yeah, nasira isa. Ayun, bye-bye! At, tapos ang daming ang nakaano sa ano awag yan. Ang daming sa bulbo, ang daming compartment. Yung ano, may katawan dalawin. Oh, ito parang ano siya divided. Yung, oh, may katawan diyan. Tapos ito tapos ito ref. Ang laki ng ref. Ito, in, ano to port. Tapos compartment. Oo. Yun mga kaibigan to, ito yung cockpit niya, ito yung opisina niya. Ito napakalapad dito mga kaibigan no. Ano? Madumi lang. So, hindi ang linis nga. Ito presakto tong ito setup dito. Oh, naka Tayo.
Yan, mga kaibigan. Tignan niyo rep ng Volvo. Malaki yung rep ng Volvo compared sa mga may namaneho na Mitra. Ang laki nga, pre. Oh, kumpara mo, katawan ko. Ang laki kasi sa amin 'yung ganito, oh. Ganyan, oh. Ganyan lang. Oh, yan. Volvo. Puno tuloy si Japan. Na, ayaw ko, isulit ko na 'yung truck. Kunin niyo 'yung truck dito. Shout out kay ano, sa daddy ko na pabiyahe din dito. Ano pa pangalan daddy mo? Alex. Kuya Alex, shout out pala sa iyo. Nandito yung anak mo at nandito kami sa Regina. Ano mo anak? Asawa. Oo, at nandito nga si Sean, no. At sana mag- At sana Kuya Alex at magkita tayo next time. Dito ko na Thunder Bay. Kahit niya sabihin sa akin ayos na kuya line. Pero diretso-diretso. Magmamadali ako doon. But anyway, taga Ontario to mga kaibigan, matibay ng mga driver. Shoutout pala sa lahat ng mga taga Ontario dyan. At usap-usap muna kami dito kasi bihira lang kami magkita at kita-kita tayo mamaya-maya konti. Kasama mo sa editing, di ba gumagano yung radio mo? Hindi ko nakita bago yung radio ko eh. Alright. Hello! Alright mga kaibigan, paalam na tayo kay Sean Guevara. Si Sean Guevara ay taga Canada, Ontario. At isa po siyang truck driver, no? Ang minamaneho po niya ay nagmamaneho po siya dito sa Highlight Motor Freight. At ang daddy po niya, si Kuya Alex, ay ibang kumpanya. Pero nanggaling po siya, nagmaneho po siya galing kasama yung papa niya. Kuya Alex, shoutout sa inyo, mga Guevara family. Anyway, si Sean ay bukas pa yung reload niya, kaya dito siya mananatili ngayong gabi. Si Javan naman mga kaibigan, hindi na siya makakabunjing kasi diretso na kami. Oh, kami dalawa, pupunta kami ng Winkler, doon kami ngayong gabi mananatili, siguro mga 6 to 7 hours. At diretso siya bukas ng States, papunta siya ng South Dakota. Dito yung terminal natin? Oo, dito. And ako naman ay yung karga natin ay sa Winkler lang mga kaibigan. But anyway, pareho kami ni Javan na dadaanan Highway 1, straight na yon. At iiwan nga natin dito si Sean, no? So anyway, sa'yo Sean, maraming salamat sa family mo. At maraming salamat parikoy. Kita tayo next time. Yeah, next time ulit. Oo. Peace! Bye! Ayun. So yun na nga mga kaibigan. At si Sean ay mananatili siya dito, kami ni Javan ay magpapatuloy. Mga kaibigan, pagpasensyahan niyo na kung nakikita niyo yung mga kokoko ay maitim. Pininturahan lang kasi ito ng kababata kong kababatang kapatid ni Javan at ako yung pinagpraktisan nila sa dito din sa kabila. Ito pawala na, pinagpraktisan nila ako. Pero yan lang yung explanation ko anyway. Yan yung load natin mga kaibigan, no. Labas tayo konti, 11.7 tayo at mas nakalabas yung sa kabila. At ito magpapatuloy na tayo. Lego pa yung kasawala. This is Kevin Ilabang. Alis na tayo dito sa Esso Regina and si Javan ay nasa likod natin. Siya yung ipapauna natin pag lagpas natin ng traffic light. Ayun siya mga kaibigan. Ang load pala natin ay hindi na kailangan ng pilot kasi 11 lang tayo, 11.7, hindi naman tayo lumagpas ng 12.
At saka farm equipment lang siya, no? Meron tayong annual permit. So ayos na ayos. Ay, boo. Nagpagasolina ka, dari Brad? Wala nga naman. Nandiyan man yung gasolina, full tank ka? Karon, daghan pa ka gasolina? Wala pa siya kabot ng 3 quarters. Ah, dito na ito pagasolina, ana? Oo, ito na ka Brandon. Okay, okay. Make it, bro. Brad? Nakasunod ra ka? Na ako tayo malikod. Ote! Your head, bud. Good boy.
kinakantahan kayo ni Jayvan, mga kaibigan. Kakanta daw siya kasi handugan daw niya kayo nakanta. Kaibigan, good morning at it's the next day here. Nandito na tayo sa Winkler, mga kaibigan, at nandito tayo sa Q-Line Yard. At iiwan natin itong oversized load na ito at ibang driver ang magpapatuloy nito papuntang States. At tayo naman, kukuha tayo ng preloaded trailer na nandito na at papunta ng British Columbia, mga kaibigan. At yun yung load na kukunin natin, pero hindi ko pa alam kung saan dito. Titingnan natin na mamaya. Si Jayvan pala, mga kaibigan, ay umalis na, naghiwalay na kami. But ingat sa iyo pa rin, Jayvan. Pasok muna tayo dito sa yard, mga kaibigan, at titignan natin. Kukunin natin lahat ng mga straps. Hello, boy. Just wait over here, okay? Parang tao makaupo eh. Kulang na lang magmaneho. But anyway, ay, ito yung load natin ang galing sa Saskatoon, mga kaibigan. Punta lang tayo sa kabila at pakita ko yung labas. Ayan, nakalabas po siya. Hindi naman siya gaanong malaki, pero naglagay tayo ng sign at mga flags. Ayan po. And gagawin ko ngayon, itatanggalin ko na lahat ng mga equipment na ginamit natin, straps at mga chain. Lahat kukunin natin to kasi akin to lahat. At iiwan natin ito dito sa yarda at kukuha tayo ng reload natin, pero preloaded na, nandun nakaparada yung isang driver na nagdala galing ng States. Doon niya pinarada at kukunin natin mamaya, pero yun yung gagawin ko muna. Tatanggalin natin, babaklasin natin lahat equipment at mga load na to. Hindi ko alam kung saan pupunta, pero may mga load dito, mga kaibigan, sa Winkler, Manitoba. Ito pala yung yarda namin dito. Laging, hindi naman lagi, pero dito dito kumukuha si Marco ng mga karga kasi malapit lang yung Winnipeg dito eh. Anyway, tatanggalin ko na yon. Kaibigan, ang load natin ay ano, kasi marami kasing loose na mga ano parts, kaya marami akong ginamit na mga straps. Ito, mayroon pa akong ginamit na portable strap, tapos ginamitan ko pa siya ng mga kadena. Pag mga ganitong load kasi marami silang mga ano eh, mga excess, marami kang magagamit na mga straps. Pero titignan mo kung makakakarga kayo nito, titignan mo yung mga connection, kasi may iba kasi na hindi nakabolt at baka loose, no? So isi-strap niyo,
marami kayong titignan nyo is may make sure na baka ito nakatupi o kailangan enuhin, kailangan lagyan ng strap. Pero makikita nyo mga kaibigan pag nasa actual kayo. Anyway, tatanggalin ko lang itong kadena. Ang ginamit kong kadena ay dalawa. Maghila siya dito papunta at doon naman dito sa isa. Pahila naman papuntan doon. So magkahilaan sila. Kasi itong buong unit ay isa lang siya pero marami po siyang mga kung sa Bisaya sanga-sanga. Tatapusin ko lang ito mga kaibigan. Tanggalin natin lahat ng mga equipment. Nagkita, nagkita ba eh? Wala nga eh. After pinakakuan. Ano ba kayo? Pagkaon dya? Ah, na pa. Ha? Na pa. Bako yung... Wala pa. Sa? Wala namang. Wala makalagtawag sa kuha.